I am Maharli Khan. はい、まあ、オレンジを甘えました。今日本当にこういった素晴らしいインタビューの時をくださって本当に感謝しています。ありがとうございます。それでは質問なんですけれども、まあ、フィリピン政府とルパソグの場合もそうなんですけれども、アメリカとかブラジル、中国、フランスとかの国々は今私たちの理解では正義と悪者の DS の二重政府であることを認識なんですけれども、もちろんフィリピンもそうなんですけれども、そういった認識で合ってますか？Yung sa Pilipinas naman, ganito, pati yung sa Amerika, Brazil, China, France, at yung iba-ibang bansa, meron po yung sa dalawang gobyerno. Gobyerno na yung sa katotohanan at gobyerno na yung sa deep state, yung sa dual government. Ganun po ba ang talaga totoo po? Unang-una, nagpapasalamat ako sa inyo sa na nandito ka. And to all the people of Japan, arigatou gozaimasu. Okay, maraming salamat. At least nandito kayo. At yan ay mapanood natin sa ngayon. Yung gobyerno na sinasabi natin. Kasi buong mundo, no? I speak in Tagalog, but you can translate it, all over. So at least in the benefit ng lahat ng tao na nakikinig. Anyway, they can translate it in English, whatever language that they have. What we are trying to do now is to shell out the truth. Yung katotohanan na yan ngayon, mismo ang mga Hapon natin, yung mga kapatid natin sa Japan, ay talagang interesado na malaman ang katotohanan. So that is the government of truth. No? Because we have been ruled by the government of all lies. Yan ang politician. Yan ang alam natin. So, tayo nabalutan ng mga kasinungalingan. So, the world is looking kung ano talaga ang nangyayari sa ngayon. After May 13 na nagkita tayo ng harap-harapan and you were asking me na magkaroon tayo ng interview. At that time, gusto ko na sana. Pero siyempre, natural, alam natin na this is the proper forum. Ito yung paraan na para makapag-usap tayo ng mabuti. No? So, and I thank you for having a Filipino wife, wherein now you are linked to us, because this is now the movement of the total resolution of the global financial crisis, global climate change, and the global health crisis. We know right from the start na ito yung kailangan ng buong mundo. Pero, kasi, nagkaroon ng collapse. Diba? Yes. Maski Japan ngayon, nahihirapan. They are in trouble because they have no backups. The one who owns the backup is Lupasu, the Sultan of Sulu. And the Sultan of Sulu is Raja Muhammad Gamar, Mamay Hassan of Turja, Sharif al-Sultan Gamar bin Abdul Ghaffar Jamalul Kiram III. Validated, already accepted, already installed, and certified as the true ones. So therefore, all over the globe, isa lang ang hinling ko, mismo sa government mo. Kilalanin ang totoong Sultan Sulu and North Borneo. Kasi dyan kami tutulong. Dyan kami magbibigay muli ng lahat ng kailangan ng bawat tao sa mundo na kung saan ay nakasalalay sa gobyerno na maitatag ng bawat countries. Alam ko na nangangailangan. Matagal na ako hinahanap ng gobyerno ninyo. Totoo yan. Dahil ako mismo nalalaman ko yan. Pero hindi kami lumantad. Kasi alam ko na kailangan ko muna maging matatag ako. Kailangan maging solid kami ni Raja Mamay dahil sa kadami-dami ng claimants, pati country nyo napasubok. Totoo o hindi? Totoo po. Napasubok po. So yun, napasubok kayo lahat dahil akala nila sila ang makapag-release ng pera. In the name of the Sultan of Sulu. Diba maraming na-sponsor ng government ninyo pumupunta sa Sulu. Okay, para lahat tulong. No? In the name of friendship, in the name of investment, in the name of support sa infrastructure, lahat yan, pati
sa gold recovery. Opo. Marirecover ba ng Japanese Imperial Japan ang lahat ng gold kung hindi sila pupunta sa Imperial Lupasum? Iyan ang dahilan bakit kami inahanap. Kasi ang Imperial China, Imperial Lupasum, at ang Imperial Japan dapat nag-uusap na. Walang ibang mag-mess out para matulungan namin bawat political, military government ng bawat bansa. So that's where we come right now. Yung sa aming naunawa, yung sa Japan, talagang yung sa dual government. Ngayon ng government, Prime Minister Kishida, pati Emperor. Pati yung sa naghahanap kami, yung sa history kasaysayan, meron na po kami tunay ng lahi ng Emperor. Yung na naghintay kami, lalabas. Tapos, yung sa pagkilala yung sa inyo, ng tunay ng Emperor. Talagang yung sa makipag-connecto ng Sabi sa kanila, pero, buhay ang matanda. At ang matanda magpatunay kung sino sila at sino kami. Kasi yan na ang kailangan. Kilalanin ang totoong dugo. Na ang dugo na yan ang siyang pinapapatay. Alam din namin kung sino ang totoong nagtulong sa amin dito sa Pilipinas. Ang pagdating ng Imperial Japan, si Yamashita, alam natin yan. Dugo rin yan. Ganun din po. Dugo rin po yung sa Yamashita? Yes, because of Lolo Rizal. Lolo Rizal po yung lahi ni Yamashita? Yes. And I would like to give it to Raja Mamay so that maintindihan. Kasi ang hinahanap ngayon ng Imperial Japan ay ang lahi ni Lolo Rizal. Kami naman po yung sa naghanap po. Sige. Hindi pa lumabas na nakikita. Okay. Kaya yung sa aking yung sa kaibigan ko, Ichibe, sikat na YouTuber, lagi siyang bumisita sa iba-ibang lugar ng Japan. Naghahanap po ng tunay na lahi ng Emperor. Kasi tinago yan. Tinago talaga. Kasi Papatayin man. Papatayin man yan. Patay na. Ang ibig kong sabihin, if you're the true ones, during the time of Mafilindo rules, talagang papatayin. Kami, Kirams, alam, lahat ng dugo ng Raja Sulaiman, pinapapatay. Ganun po. Ganun yan. So ngayon, sa inyo, sa lahi ninyo, yung totoong mamumuno, ay talagang pinapapatay din yan. Kaya ngayon, with us, na lumantad kami, we are surfacing into the entire world. Kasi lahat yan dugo ng lolo. Lahat yan nakaupo sa Russia, anak. Nakaupo sa England, anak. Lahat yan. Lahat ng monarchy sa buong mundo, iisang pinanggalingan. Yan ang ibig sabihin. Raja Mamay, you give also enlightenment why Lolo Rizal is the father of Yamashita. Ang pinanggalingan ni Jose Rizal, ang history niya, at the age of 2, he can read and write. At the age of 2, Ganun talaga. Sobrang naman matalino. at the age of 2, he can read and write, can speak 20 languages. Ganun po ba? Ang anak niya sa Russia, nagkaroon ng World War I, dahil yan, prediction niya yan. His only son is Hitler. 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 Hitler, nagkaroon sila ng World War I because of the interest of the Promised Land. Because all the diamond in Hasek can be found here in Maharlika Kingdom of Lupasum. Yung sa kanila mo, doon sa Europe, interesado po sila sa yung sa Maharlika, doon sa Pilipinas, Malaysia. Ganun po yung sa Malay. Yeah. The pride of the Malay race. Malay Press. Yeah, Malay race. Maharlika. Yeah, Maharlika. Pride of the Malay race. This Maharlika is from derived from Japanese. Actually, this Maharlika, Japanese said, mahal kita, but they cannot pronounce mahal kita. Maharlika. That's why they learned from the Japanese. Galing sa Japanese ba? Yeah, that's Maharlika? Yeah. Yung sa origin, mahal kita? Yeah. Mahal kita nga sa nagiging Maharlika? Yeah. Because the Japanese cannot speak fluently mahal kita. Opo. But they can speak mahalika.
ganyan pala. But that is the lineage. Ah, So we become unified Yeah. because of one source of origin, which is our lolo Saiful Rizal, the seventh sultan when it comes to predecessor of Law 101 in Sulu. Okay. In the Philippines, Jose Rizal. opo. In Japan, you have your name for him. Yeah. In Russia, he has his own name. He has so many aliases, but only one. And he is still with us. That's why that is what you call the source. The one there, now with us. That is the real essence of the divine governance. Na yan din ang hinahanap ng Japan. Yung sa pwede po yung sa magtanong isa, yung sa ibig sabihin po, kayo nga yung sa magiging world emperor, tapos yung sa sakop po na yung sa iba-ibang bansa. Halimbawa yung sa Imperial Japan, Imperial China, tapos yung sa United States, tapos yung sa iba-iba, mga India, Africa. Ganun po ba yung sa inyong plano? Ito ang nag-a-appoint sa amin, mga lolo. Araw. Now, we were crowned many times as Queen and King of Maguindanao, King and Queen of Tribals, King and Queen of Southeast Asia. We have already the crowns. But the latest that you have attended is the crown of the Mapilindo. Malaysia, Philippines, Indonesia, Opo. kingship and queenship. Kasi ito na yung pinaka-bulwark ng territory. To become an emperor, to become an imperatrice, we leave it to the elders. But we are doing such a thing that we are with the Imperial China, with the Imperial Japan, and the Imperial of England, Opo. of the United Nations group. Actually, the United Nations group is the one now filling Ngayon, in. nakakonekto po kayo sa United Nations po. Yung Right from the start, our names is already in the United Nations. Raja Mama is the world beneficiary of the Kiram's asset. nakinig po yung sa kanila, United Nations, yung sa Deep State po, talagang yung sa Kabal, yung sa kahit ganon po, yung sa gusto niyo po yung sa sa Sila ang nakikipagkita. At sila ang umaayos. yung sa United Nations. Kasi ang United Nations, as we say, it has been covered by Cabal, as you have Opo, ngayong Kabal po. The Cabal has been given the time. And their time ended. In May 13, 2023, I put all the stoppage of all the rules. That's why Black Fatima has risen into the earth to have all these things be fixed. Aayusin natin. Kasi September 16, 2013, tapos na ang Mapilindo. Opo. Nag-extend hanggang dito. But since I don't want war, I had been praying that Japan will not involve anymore in the war. So I am trying to tell Russia, and the Russian government now knew, because our beloved Tsar, Putin, has entered into one and become one with us as a family. Opo. So that's the same thing I'm gonna do with your Imperial Japan. So we have to be together. That's why the new agreement of Mapilindo has to be signed for another 50 years. That's the one I'm doing right now. So the Mapilindo has been so powerful to control the entire world because of the source of origin of the money. Opo. Now, with the total collapse of all the banks, they have to come back. Remember, we were talking about Quintal and Opo, quantum Quintal. system. The fiat system already collapsed. Alam mo rin yan. Parang Okay. maraming bankrupt na po yung Marami ng, sa buong mundo. marami ng pera na sinasaipon ng system nila. Opo. Print out na lang. Talagang papeles na lang sila yung pera. Okay. So ngayon, I am advising the entire world. If you have money,
You have to safekeep it. If you want to safekeep it with Lupasu, we are willing to do so. If gusto nila kainin ng system ng kabal, go ahead for them. They cannot enjoy their future savings sa darating na panahon. So yan ang nakikita natin, di po ba? So ngayon, as we say, lahat tayo ngayon nakaantabay. What would be next after Opo. nung May 13? Okay? After May 13, yung nagkitaan tayo. nagsimula na po. Okay, nagsimula na kasi pumutok na rin sa Japan nung Opo. pinadala nyo tungkol sa amin. Okay, now, sisigundahan mo ito kasi siyempre nakikita mo na only truth can set us all free. May sikreto ang mga lolo ng Japan Opo. at ng Lupasu. E paano nyo makukuha yung mga nilibing ni Lolo Yamashita dito? Opo. Paano Opo. nyo mapakinabangan yan if you will not deal with Maka the queen? nakinig ako, ilang taon lang yung sa libingan na sa buong Pilipinas. Ang yung sa mga Bunkers. Yamashita Road. Okay, ano gawin natin? Parating mo sa buong mundo, iparating mo sa inyong gobyerno, Opo. bumalik sila at makipag-usap sa hari at reyna. Because this is the time that we are going to sign a new agreement. New agreement. Yes, and that agreement, lahat kayo, isa-isa, lahat country will sign for another 50 years. Not only Malaysia, Philippines, Indonesia, Brunei, Singapore, hindi na. With the power and authority given to the United Nations, Opo. hindi po kami ang nagbigay sa kanila, mga lolo. Lolo. And the lolo, inuutusan ang United Nations to do it in all the countries of the world. That's why I myself is also crowned as, together with the king, as the global earth king and queen. Ganun po ba meaning ba? Yung sa 1915 ba? 16 po ba? Yung sa nag-umpisa na yung sa United Nations. Yung sa yung sa inyo ninuno po, nagsimula na yung sa United Nations. Noong nakarang yung sa totoo po ba? Nagumpisa yan. Yung 1916 po ba? Nakalimutan po yung sa actual ng Okay. In 1946, nagawa niya. After the 19 World po. War. After Pero- the World War II. Oo. Pero prior to that, ginawa na ng mga lolo natin. Our grandparents, our grandfathers has already established the League of Nations to the Union of Nations up to this United Nations. But long, long before, Opo. during the time of Pharaoh, the time of Moses, lahat iyan. Kaya nga, meron tayong tinatawag na alliances ng monarchy. Diba, away dito, away doon. So, ang ginagawa ng mga lolo, pinagpatibay yung samahan ng mga royal family. It was also the grandfather who gave political authority. Binigyan, kaya lahat ng country, loaned country. Na-establish ang bawat country nang dahil sa backup. Loan the country. May utang. May utang na. Kaya maniningil ako. Siyempre, binigyan na ako ng kapangyarihan ng mga 57 lolo. countries may utang sa Lupasu. 7 countries. 57. 57 countries po. 57 Kasama na countries. sa Japan. Laban, Japan, including Japan. include Japan. Okay. Not only 57 now. Now, total all in all is The global earth. 72. 72 countries po yung sa umutang po sa inyo. Hindi lang yan Because because Ferdinand Marcos in 1957, when he is the Senate President, he is starting to send all the gold to others country. That's why they have a misunderstanding with Yusdan Makapaga regarding that, why he is interested to send all the gold to other country. So, but Ferdinand Marcos, as an attorney in back of the Sultan of Sulu, that's why Makapagal cannot do anything because of the authority of Ferdinand Marcos. I have my record. When I was here in 2009, it was surrendered to me, including the sorry letter of Ferdinand Marcos to my uncle, Julas Bichua. Julas Bichua. Julas Yun Bichua. lang po yung sa Yeah. pangalan. Okay. Was appointed also by Ferdinand Marcos. Ah. But only the problem, Marcos made a 7 image
So that 7M it make a sabotage to destroy the good administration of the real Marcos. The 7 make the sabotage, including first Marcos is my uncle, which is the father of Gloria Arroyo. Gloria Arroyo. Yeah, Tatay ni Yeah. Gloria Arroyo Yeah. sa Marcos. yeah. Ah, ganun po ba? First Marcos, my uncle. That is Marami po Marcos. yeah. Pito The, Marcos. the eldest son of Borgia is the first Marcos, my uncle. So regarding that gold, Opo. there was a Japanese sent by your government here when during the Gloria as the president. Gloria Arroyo. They have brought the map. They will all locate it. The one kept by the Japanese during the World War is still intact. But it's still intact, cannot not be touched. Tunnel small, tunnel medium, tunnel large. When Gloria negotiate with America and Japanese to send the Balikatan, you know, the Balikatan. Balikatan. But only the Japanese agreed. They can open the small one, small tunnel. But the major M tunnel and large tunnel cannot be touched. So they get all the small tunnel. Tunnel ng may fugay na dito. Yeah. Ah, So these young Japanese, they train our people for 3 months to die layo. in 2006. So I know. So these two districts, Parang Sulu and Taput at the middle center, they go with the one, you know, our people. And then they open 80 feet. The one is 80 feet. Maraming To naman the talaga. 80 feet, they open. May ganyan ba? When they open, they see the underground with airport. Yeah, with airport. So, untouched. Large tunnel untouched. Medium tunnel untouched. But the small tunnel already open. But the one we can negotiate with the Japanese government, which is belong to you, we give. Which is not belong to you, our property. That is going Yeah. to be determined That's why in the we process can of settle the new this with the royal family. agreement. Amicably. The new agreement. Yeah, with the new agreement. I have already endorsed the power and authority to the Queen regarding the livelihood program and economic, how to save the young generation, for our children, regardless of tribe and religion. So I can turn the question to my beloved Queen. Okay. So, at least this time, so we are now dealing a two-way. So, to make this clear for the listeners, especially now the top leaders are listening. So, we mean to really enact laws with the monarchy, that all the monarchy all over the globe must come into one. All governments of the world has to come. Because no backups, no government, no military, sino magsasuffer? Diba ang sovereign people? The majority poor has to enjoy this time in the new sets of monarchy, which is the Lupasan Empire. Monarchy, ibig sabihin po, yung sa talagang world emperor. Yan. Yun po. Iyan ang mangyari. Iyan ang itinakda at nakatakda. So mangyayari at mangyayari yan. So ngayon, at least ginagawaan natin ng sistema. That's why the finance team are working na hindi tuluyan pag-collapse ang buong mundo. Pero kung ako sa kanila, pumunta na sila. Kasi wala rin mangyari. Bakit? Ang rule of law natin, ang nakabantay ay ang 7 Maktub. Mga lolo natin na makapangyarihan. They are powerful. They are the one guarding the intergalactic power na yan.
all the galaxy, all the planets. They are the ones there. Kasama sa space area. Yung sa, sama-sama na po kayo yung sa magtatrabaho. Yes. Pati yung sa ancient people, parang Lemuria, Yes, the Lemurians are already with us. So, ibig sabihin, itong panahon na ito, nagsama-sama sa iisang Ama. I am a believer. And I would like that everyone will have also to see what I see. For the new generation to enjoy the new life, the new beginning, na talagang itinakda sa panahon natin. Dahil nandito sa atin ang promised land. Bakit tinawag na promised land? Bakit inimbak ng Japan dito sa atin? Bakit inimbak ng Russia, ng Western Europe, ang mga golds dito? Bakit? Iyan ay programa pa rin ng mas makapangyarihan sa lahat. At iyan ang Diyos Ama. He holds the kingship. He holds everything, even our life. So ito ngayon pamumuno natin na lumantad na tayo. Ang hiling ko lang sa bawat isa. Learn to believe now, because if not, justice shall be served. Lahat ng humarang, lahat ng kabal na nagpasakit ay aayusin din sa hustisya na igagawin sa kanila. Sino magbigay? Siyempre, nandito na kami. Sinong gobyerno ang inutusan? The Maharlika Kingdom of God is the Philippine Islands. Intact yan. Pero since 1973, nung umupo si Ferdinand Jerlin Marcos, up to now, siya pa rin ang presidente. Bakit? Buhay pa po siya. Nandiyan lang yan. Ako magpapatunay dahil hindi kami namamatay for the sake of this mission that God entrusted to us. Kaya yung mga taong nagsasabi na silang totoong Marcos, magpa-DNA sila dalhin sa akin at nang mapatunayan ko na. Kung sino yung claimant na nagsasabi na silang magre-release, na sila ay Kiram, na sila ay Raja Sulaiman, na sila ay direkta sa United Nations, sa International Court of Justice, sa World Bank, pumunta na sila. Dahil baka putol ulo na. Bakit? Sila ang naging dahilan kung bakit nalugmok sa kahirapan ang buong mundo. As the global earth queen, I will not allow such a thing now. That's why this is a reminder to all the claimants, all those that say that you are the one to release the funds. No more! No more. I can thereby say. As I said, since 1973 up to now, the one moving the shadow government is still the monarchy. You can tell your emperor in China, we are ready to negotiate. Negotiate po. Presidente po yung sa China. Lahat ng presidente ng buong mundo, wala kayong choice, wala kayong backups. Kung wala kayong backups, wala kayong central bank, collapse. Why? Because they don't listen. United Nations, sinabotahe. World Bank, sinabotahe. Lahat, BIS, sinabotahe. Anong gawin natin? Scrap them all. Start a new beginning. Start a new agreement. Start ang bagong tipan. The new covenant of God will rise again into the face of the earth. Yan ang kailangan natin. Lahat yung sa bangkura. Tapos mag-uumpisa paano tayo ng bagong Bagong mundo, bagong henerasyon. Mahirap intindihin sa mga tao hindi naniniwala. Pero isa lang, gusto ko masabi sa inyo. Saan kayo kuha pera? No one can print the money without the backup. Who owns the backup? It's Lupaso. Without the backup, no money. Cannot print. Even if you have money, you said you have printed lahat yan. Kung walang authority to circulate your money, wala rin.
Kaya inuhuli namin lahat yung may hawak ng dollar. Pag hindi sinusurrender, lahat na may hawak ng yen, lahat na may hawak ng ringgit, you have to come back now. Return all of those kung gusto niyo pa mapakinabangan. Lahat yung traveler's check, lahat yan peke kapag hindi dumaan. Siyempre, credit ka, yun sa peke. Yes. That is the reason now. Naguguluhan ng mundo. Pero nang dahil lumabas kami, at least nagbigay kami ng liwanag. And this is the rule of the light. Kaya nga sabi nila, gusto nilang mabuhay sa kadiliman, they want to stay in the dark, then so be it. But we want each and everyone to give light. Doon kami. Radya Mamay, you have something to add on? Ang katotohanan, the source of origin ng lahat ng gold and diamond and paper currency is the Sultan of Sulu. From 1930, in between 1930 to 1935, the Sultan of Sulu has the total of gold, 617,500 metric ton of gold, 3 crown and 3 liter is second. Ito po, asset, di ba? Asset. Asset, di ba? That is given by the unseen. Oh. By the unseen. Hindi The ba- memorials. Oh, Yeah, so, hindi bangko deposit. Yung sa Yeah. asset, Yeah. This gold and 500,000 of diamond, he gave it to his two trustee. That is the father, MacLeod and Antonio Diaz, best friend of the Sultan. Because the trustee of the Sultan of Sulu is the Pope and father. So they make arrangement, 8 nights and 8 days transfer from Sulu to Intramuros Central Bank, the old Central Bank. all central bank. Yeah. Sa buong mundo. The first Central Bank was created. Mm. Owner is Sultan of Sulu. Una o Sultan of Cebu nga yung creative, makaroon na yung sa Yeah. buong central bank Yeah. sa buong mundo. Yeah. And also the original paper currency. The first paper currency was established 16th century and 19th century. 1,000 ringgit and 500 ringgit. Deposited in Hong Kong and Shanghai Banking Corporation and DBS Singapore, which is the Sultan of Sulu picture. Still alive. Muhammad Ismail Ikiram, the Hashemite Sultanate of Sabah, is still alive. His face on the 1,000 ringgit. Siya po ba yung sa dati mong bisita? Yeah, the old Yung man. nakaupo na yung Yeah, the nakaupo, old man. Yeah. Yung ano katabi, yung sa Tatabi. Yung naka-yellow. nakayro. Ayan. Yung malis na po yun. Yeah. Um, Siya po ang 1,000 ringgit. Ismael, ang pangalan, MA, the secret. Malaysian Agreement. Now they shall be. Malaysian Agreement is MA. Sultan, third Sultan Muhammad Ali. Ali is the grandson, which is me. And the 500 is my grandfather. The first Sultan of Sulu. The first and the last king of Southeast Asia. And the first Prime Minister of Malaysia. That is my fight. I have to get back the kingship of Malaysia. That I am the replacer. No more rotation anymore. That will be granted. Yeah. I will stand as the king of South Asia and the first king of Malaysia. The pleasure of my great-grandfather. And Philippines is the queen. Queen of the Filipinas. Filipinas queen of the Philippines. Parang yung sa pamamahali ng yung sa ano darawa po. Yeah. Yung sa Malaysia po ano, Yeah. yung sa Yeah. first king po yung sa Yeah. king. Yung sa Pilipinas po yung si Yeah. ano queen. yes. Yung sa But since that is the physical, but since we become the global earth king and queen, bakit nakuha natin lahat yan? Raja Mamay said that the source is the Sultan of Sulu. The Sultan of Sulu appointed as lawyer, attorney in fact, our elder Ferdinand Interlin Marcos. So since I have said earlier that up to now he is still the president, and he was the one who loaned all the golds to all the central bank of the world. So what can you say? Therefore, to be able to recover all of this, we have to crush all of them because they are all hard-headed. Kasi ayaw nila bumalik eh. We have been giving
from time natapos yung agreemento. Opo. Mula nung September 16, 2013, anong ginawa nila? Pinaaway nila ang Sabah because of the claim suta na yung sinuportahan ng Japan. Sa Japan ngayon. Yeah, sinuportahan ninyo. Yeah, sinuportahan ng Malaysia, sinuportahan ng Johor, sinuportahan ng Brunei, sinuportahan ng Indonesia. Kaya ngayon, kawawa sila. Kasi buhay, maraming buhay ang talagang sinakripisyo nila. Iba pa yung World War I, iba pa yung World War II. Pero this is the continuous na pagpatay. Sabah standoff, Zamboanga standoff, 44 Sakmen sacrifice, Marawi siege, Paglas standoff. Anong gawin ngayon nila? Kasi hindi sila nanalo. Dahil ang katotohanan ang siyang mamumuno. The truth will always fight. Timbangan yan. Truth and justice. Now, who is going to implement that? This is the divine rule. This is the divine government. Oo, nilagay ang kayamanan sa Sultan of Sulu. Pero pinalaki ni Apo Lakay. Sino ngayon ang may-ari? Diyos Ama. Dahil pinag-isa ang lahat ng kayamanan para hindi mag-claim anyone Marcos, anyone Kirams, anyone Taliano, anyone DSS. No one can claim the holy asset of God, of Allah. That's why Raja Mamay, on that day on May 13, that was a symbolic act wherein the direct descendancy from Sultan Ismail Muhammad Kiram. Itinransfer namin kay Raja because I was representing the twin, the Limorian. That is Princess Nazaria Basilan, and that is our beloved City Mariam, Mama Mary. So we give it to Raja Mamay. But you can see the act. Raja Mamay transferred it to me. Why? Because the truth in it is, all the governments of the world used the name of Raja Muhammad Gamar Mamay Hassan Abdul Jah, Gamar bin Abdul Ghaffar sa Malaysia. Ginamit ng lahat ng conspirators, ng head of states, Philippines, Malaysia, Indonesia, Brunei, Johor, England, lahat na nag-support sa BAR, Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao. Yan yung ginamit nila para maharangan ang katotohanan na talagang itong kayamanan ay naipon na at naibalik na sa zero. Na yan ang pakikinabangan ng buong mundo. Buong mundo. Buong mundo, hindi naman kami. Kami inatasan lang. That's why we don't own them. We just are administrators. We are trustee. We are the one here to help it. Because the owner is still. Sila, mga lolo natin na sila yung talagang nagpalakad nito. Without the Lemurian, there is no gold. And the Lemurians has to rise. Remember, ang kalangitan, the heavens has ruled already. Centuries upon century. That's why Lucifer controls all of us. Tapos na. Tapos na po. Oh, It lahat is. justice na yung sa buong mundo. Yes, and it is now the Lemurians to come up and rule para maayos natin. Ito na yung sinasabi namin. Panahon na ng makapangyarihan. Now, they underestimated my mood. They have belittled my capacity. I was given a lot of headache, even to the point that I am being killed up to now. But I'm not scared at all. If you are with God, if you are with Allah, if you believe that you are sent together with Raja Mamay, we outsmarted fear. Kaya naming mabuhay. Yung mga threat, pang-agahan lang namin yan. All of those threatening us, tapos na. Binabalikan ko sila. Because after May 13, as crowned Mapilindo King and Queen, hindi naman nila alam kung anong ginagawa ko ever since. But to consolidate the entire world is not easy. But since you are here, at least now you can tell your government. You can tell. Ngayon namahanap po sa tunay ng government sa Japan. O kasi full fake government kasi. Yeah. Ngayon ng gobyerno sa Japan. Full Koreano. Okay, okay. Lumabas. I come into that. Ngayon, sa una-una, nirelekspeto namin ang Mapilindo, Malaysia, Philippines, Indonesia, Brunei, Singapore, as caretaker.
Pagkatapos na ng May 13, I have to declare the Nazi legal government. Yeah. Because I have the real Sultan of Sudan North Province. Back to the source of origin. Because we control the whole world. Because the world map is with us. Umbrella of the world is with us. At least I am the only beneficiary come out on 3rd January 2030 that my name is appeared in the predecessor of law from 1405 to 1822, Muhammad Shah to Muhammad Alam, which I am the descendant of 16 Sultan. 16 Oh, yeah. That's why when Marcos last will, they put there, any one of you putting Marcos account is speaking. Fake. All the Marcos account is fake. That is from Marcos the real name. Marcos. Marcos Marcos name. Claimant. Yeah, the claimant Marcos name, fake. The real one is still alive. The one died in Hawaii is the Barbero. Yeah, yeah. We have still the first Marcos, doctor, lawyer, chef cook, and actor. After. After na rin. Actor signed in South Korea. Ganun pala. Many, the seven, the one who sabotage. But the real Marcos, his term is only 1 term. And then they let all the seven to make a drama, political drama, or political drama. But now, there is a full volume of Mapilindo captured in January 2002. The one signing in September 16, 1963, that is inside the chamber of Malacanang. But only they make a sabotage because of the creation of the ARMM, Autonomous Region for Muslim Mindanao. Who is little A? Aquino. Who is R. Ramos? Mustafa and Mahathir. What is the B now? There is a B there. B, that's supported by Brunei. And Najib. The last Abdurrahman Pai from Najib. ARMM is a Gloria Arroyo. All political drama. There is no. That is the one covering the true Sultan. Opo, nanood po ka sa inyong YouTube. Siya ngayon sa sinisigilan na yun sa pera. Tapos siya ngayon nasa bulsa. Now, DBM must aware. And also the Prime Malaysia, Prime Minister of Malaysia, President of Indonesia, Prime Minister of Singapore, Sultan Brunei. My advisor in 2005, now sitting in the United Nations Security Council, Tanis Richard Maranjo, knows the laws in Pondo Kobe. So, if they still not recognize the king and queen here in the Philippines, they have to pay the 59 years. 59 years. Utang. That's the loan agreement of the Magdalendo. 59 years. Meron po ba idea ng plano po ba yung sa sisigilan na yung sa kanilang unta? Madali lang. Madali lang po. Paano? Paano? Di, crash ng central bank nila, hindi sila makagalaw. Paano sila magbayad? That will be restructured or that will be amnesty. Depende sa magiging resulta ng pakiusap nila. Kasi ayaw na namin na naging mayabang ang bawat country because akala nila sa kanila. Baka ilang araw po ang United States Central Bank, FRB, yung sa wala na. Ubos na po pera, di ba? Yung Wala sa na. po yung sa balita. Kahit sino pa sa kanila. O yung Tapos sa Japan, yung sa parang alipin na sa United States, ngayon, pero wala na po pera. Wala ng pera, sinadya din yan. Bakit? Kasi hindi sila titino. Kasi ginawa nila ang pera na kanila, akala nila, yun na ang Diyos nila. Pera ng Diyos, sa kanilang Diyos yung pera. Yes. Kaya, Nakagawa sila ng mga karumal-dumal na kasalanan. Ngayon, kailangan natin ituwid. Kailangan natin ibalik. We are all the special creation of God. Tayo dapat bumalik sa Kanya. Yun na yung huling pagkakataon na hinihingi nila sa atin. katotohanan. Katotohanan. Kaya nga ito yung masakit na parte. Dahil ayaw nila ilabas ang katotohanan.
Kaya nga ngayon, ang ginawa ng mga lolo para lumabas na ang totoo at makikilala nila kung sino talaga ang pinili. Bakit ginusto ba namin ito? Ang sakit kaya. Ang sakit ng mga pananalita, ang sakit ng mga akusasyon. At lalong-lalo na, nandiyan na yung pera. Ayaw pang ibigay para hindi makagalaw si Queen. Pero nagkamali sila doon. The more na ginigipit, the more na ino-oppress, sino-suppress, the more lalagtag. Sino ngayon ang napahiya sa buong mundo? Di ba sila? Yan ang kapalit ng kawalang hiyaan nila sa pag-cover sa kapangyarihan na dapat noon pa iniginawad na. 2009, nandiyan na kami. 2012, tapos na kami. Pero sinuportahan nila yung bar. Ngayon, kasama pa nila, nag-iikot. Ano kaya? Di ba patay, buhay, buhay, patay. Di ba tayo na lang? Yan ngayon, ang masakit sa kanila. Pag hindi nila ginawa yan, kung sinong duplicate, yan ang papatayin sa ngalan ng katotohanan. The truth will give them justice. Kahit anong gawin nila. Ito, babala na lang sa lahat. Kung ayaw nilang kilalanin, bahala sila. Pero may kapangyarihan, may makapangyarihan sa lahat na nasa likod ng King and Queen. Kaya nga kanina, tinanong mo, kung ang United Nations nakikipag-usap, no need. The one who created the United Nations, the ICG, the OIC, the World Bank, BIS, the IMF, mga lolo yan Sila yan. Bakit pa kami magpresenta doon? Ginaayos na nila. Ang importante lang, kilalanin na nila dahil sila ang nagutos sa amin na tumayo para sa kanila. King and Queens are only kamay ng aming mga lolo, ng ating mga lolo, para ma-implementa nila yung katotohanan ng hinahangad ng sanlibutan. Okay, so yan ngayon ang maganda sa atin. With this, I'm sure that this will be the eye-opener sa buong mundo. We are live all over the globe. And to see me, because I am not playing games anymore. I had been so good. I had been so humble. I had been so mapagkumbaba. Pero pag once na itinuloy pa nila ang pagharang at ang kasinungalingan, italagang bubulaga sa inyo na kayo mismo ay magkaroon ng self-destruct. Alam nyo, bakit nalubog ang panahon ni Pharaoh? Bakit ilang countries ang nilulubog? Kaya ba nila ang tornado? Kaya ba nila ang buhawi? Lindol. Lindol? Malakas lindol po Japan. Yan, bakit? Kasi, ang namuno sa inyo, mga Koreans, ay tama yun, di ba? Totoo, Korean. Inamin niya. Nag-aagaw na po Yung sa amin ninuno. Yung original, meron na tunay ng emperor. Yan. Pero sila na yung sa nag-aagaw. Nagnanata. Tapos yung sa mukhang emperor, pero sila, Koreano. Kaya yung sa ngayon, naghahanap po kami tunay ng yung sa emperor. Yung tunay kasi, iisa nga lang yung dugo. Ang Imperial China, lolo din natin. Si Emperor Qianlong is the one helping me. Dugo yan ng ating butihing presidente Ferdinand Hidrolin Marcos. Kaya hindi pwedeng mag-invade ang China sa Pilipinas o sa lupasog. Lupasog at ang China Sea, Sulu Sea, hindi pwedeng mag-awayan. At hindi kailanman awayin ni China ang Pilipinas. Kaya itong politiko na nagpapagulo, itong mga mambabatas, hundong na kamo. Stop it! Because you can never win. Because we have agreements. Meron yan. Ngayon ang Imperial Japan, dugo rin yan. Doon kaya hindi sila pwedeng yung sa mag-away. Kahit yung sa politician, gusto nila mag-away, yung sa Japan government, tsaka China government, yung sa communist. Yung sa parang nagkaroon na yung sa Purano ganyan, parang dekreya na ganyan, hindi sila pwede yung sa mag-walk. Ang communism, ginawa lang yan. And it will be
gagawin na ito ngayon sa panahon natin. Magkakaisang buong mundo. I as a queen, I know we can. Why? Wala kayong pera eh. Saan ang source of oil? Nasaan ang source ng gold? Nasaan ang source ng deuterium? Nasa ligwasan Mars. Sinong may control? It's Queen Helen of Durajak. Nandoon ang aking kapatid. Sultan Kelly, kayo lawan, na yung inaagaw ng mga udadato. Ayaw nyo sa akin. Pero wala kayong magawa. You are all claimants. Kasama ng presidente, kasama ni Gloria, pasensyahan tayo. Wala silang magawa. Who holds the gold, who holds the oil, who holds the power, is the king. Andito ang king natin, oh. So, ako, gumawa ng assignment ko. Kaya nga nabaybay natin. Assignment po para sa Pilipinas. Para lahat lumabas ang katotohanan. Inilabas ko lahat ng katotohanan. Para wala silang magawa, ibalik nila ang inutang nila. Ngayon, I am requiring all the world, central bank, all the governors, bring your head of state before it is too late. All the major financial agencies come back to the Philippines. Philippine Islands is the one who gave you the authority na magkaroon kayo ng gobyerno, na magkaroon kayo ng central bank. Ngayon, dito, Sultan of Sulu, ang attorney in fact, kaya yan ang dahilan bakit pinaglalaban ko si King Ferdinand Intraling Marcos. Kasi kung wala iyan, wala tayo ngayon. Wala kayong mapapala. Ngayon, hinamak niyo yung taong iyan nang dahil sa gusto ninyong umupo. Sa ngayon ako nang humiling sa inyo. Tama na, dahil lumantad na ako. Lumantad na ang Ali. Kasi kung wala din si Ama Ali at wala si King Ferdinand, walang nangyari sa mundong ibaba. Dahil ang Lemuria, ang heavens, lahat ito ay pag-isahin na ng iisang Diyos Ama, ng isang Amen. Pati ang galaxy. The intergalactic power, welcome. Di nyo lang alam, mga alien kaya, na totoong alien ang tumutulong sa atin. Justice ng area, hindi masamang area. Hindi. Ang masamang alien nasa kabal. Opo, yung reptilian, draconia. Iyaan sila. Opo. Pero kahit anong gawin nila, kahit magsabotahe sila ngayon, the good alien is already with us. Totoo yan. Kung ayaw niyong maniwala, nasa inyo. Nakakampi na po, Yes, nandito na. That is the reason why this role is an intergalactic power. That's why the king and queen has been crowned when I was in Sabah, Malaysia, as the universal magnum. That means all the intergalactic power kinikilala. Si Queen Helen of Durajak and King Mamay of Durajak. Kaya kahit kunin pa ni Alnas, ang kapatid, kahit siya pa si Mamay, kilala ko ang mamay ko. Hulihin kita. Hindi ka mahuli-huli ng gobyerno, Alnas. Sorry dahil kakampi ka nila. Ngayon, presidente, bongbong. Pag hindi mo hinuli in 48 hours, bumaba ka sa Malacanang. That is my challenge to you. Bumaba ka within 48 hours kung hindi mo hinuli si Al-Nashir bin Abdul Ghaffar na siya ang nagpapatay dito at nagpahuli at nagpakulong. Tandaan nyo yan. Masama kayo dahil kinumportahan ninyo ang mali. Now the world is suffering because of you. President Bongbong Marcos, President Gloria Arroyo, President Ramos, lahat kayo. Kung sinong kakampi ninyo, nandiyan si General Saban na siyang humarang ng koronasyon ko. Pasensyahan tayo. Si Queen Helen of Durajak, walang inuurungan dahil ang sasalbahin ko, buong mundo at sangkatauhan. Nagkamali kayo ng kinalaban. Dahil lahat ito ay para lahat makinabang. Naging masama kayo dahil mas pinaboran ninyo. Where is Madam Gloria? Ibalik ninyo ang pera ng malampaya. Lahat ng proceed.
ng buong mundo na ginamit ninyo, ibalik ninyo dito kasi kayong kasabwat ng Amerika. Kayo ang ginawang Cabal Institute. No, in French, institution. Ginawa ninyo tumal na paraan itong pamumuno ng Divino Gobyerno. We are here. So that is a challenge within 48 hours. Sorry po mga lolo, pero kailangan ko magnindigan because you have abused, misused, and really sabotaged the rule of law. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Okay. Yung sa, pwede po ba yung sa question? Go ahead. We have the whole time. Yung si日金さん、質問です。今後の日本とルパソルの連携ビジョンはどのようなイメージですか？先ほどちょっと話あったと思いますけど、聞いてみます。yung sa aking follower,日金, ano po ba yung sa image ng paano ba yung sa kaugnayan na yung sa Japan, tsaka yung sa Lupaso, ng yung sa kinabukasan? Inaantay ko. Mag-usap tayo. Mag-usap kami. That is confidential. Sa akin as the Sultan of Sulu and Narpono, by the South Korea. Opo. You're overall by the South Korea. Opo. Same thing. South Korea. Same thing with the America. Opo. The one who ruled America is Jews from Israel. Opo. The original Red Indian did not rule the America. So, ibabalik natin. Kung dugo ay dugo. Blood is thicker than water. Tunay na dugo ng Japanese, Yeah. yung sa The true Japanese must be set as their own country. Opo. Not the Korea. Opo. They are migrate. Yan yung inipon natin na Ibabalik natin ang ang totoong dugo. Yun ang task natin, divine law. Ang mamuno, ang law natin, Bible. Quran and Muslim, Bible and Christian. Yes. Sila na ang ano natin batas. Sa 10 ASEAN country, 10 ASEAN country, ang 9 country ito pinapalabas nila ang Crocodile Park. Crocodile Park, the real crocodile in 9 country. But in the Philippines, not Crocodile Park. The House of Congress, in the House of Senate, the head is crocodile, the body is human being. You see? Because Philippines is the richest country in the world. As what ex-president George W. Bush was interviewed by the journalist. He was asked by the journalist, which country are the richest country? This is the Philippines. That's why our responsibility with the Queen is to recover the asset of the Philippines, to return back so that we can give it back to the sharing people. equally, regardless of tribe, Muslim, Christian, and others, equal sharing, because we are the descendant of Adam. No matter what, we are from Adam. Adam. Yeah. Ilang thousand years old nung nakaraan. Yeah, our, 7,000 yeah. years. We are For the creation of the world, nandiyan na sila. The grandfathers, kaya nga, yun na yung I divine. salute the Japanese God. Maraming salamat po. Japan. Yeah. Okay, so the Imperial China, the Imperial Japan, and the Imperial Lucas has to go together. This is the request that had been laid down a long time ago when our Emperor Qianlong appeared to me in November 11, 2011. That's why I was able to declare the Dragon Age from that time. And I am just waiting for the timeline that I'm gonna declare the Golden Age. And that will happen. That will happen anytime soon. Anytime soon. The Golden Age will come in. May tanong po. Pwede po ba? Sige, go. Mula sa Japan at yung sa kaugnayan sa Maharlika Lupaso, ano pa ba yung expecting, asahan nyo ng yung sa mga bansa tsaka bansa o yung sa private tsaka mga tao tsaka mga tao? Yung sa expecting ng yung sa Japanese national tsaka yung sa Lupaso national tsaka yung sa
gobyerno ng sa Japan, tsaka sa gobyerno ng expecting na yung sa future. Yeah. Since the expiry of the Carpenter Agreement, kaya nga nawalan ng power ang Amerika. In all the elections of the Philippines, of Malaysia, Indonesia, nakialam ang Amerika. Subalit, nitong pagkatapos ng September 16, 2013, hindi sila makapasok because I already give them the ultimatum. Time limit. Time limit after the expiration. Okay. Tapos, nag-end talaga yung pinaka-agreemento ng Carpenter that was in March 22, 2015. Kaya nagkaroon tayo ng parallel government. Kami mismo nag-ooperate as government. Kaya walang magawa ang gobyerno ng Pilipinas, ng Malaysia, ng Indonesia kasi parallel government because we are the owner of the sovereignty. Once you are the owner of the sovereignty, it is the sovereignty, the grandfathers who give authority to all these political governors, to this military. Saan galing pa ang pera? Doon pa rin sa kaban, sa heritage. Kaya nga pinaniobra nila lahat ito, backups itong goals. All the heritage asset ng buong mundo, pinalaki ng private organization, private companies, lahat ng bangko niyo sa Japan, saan nang galing ang backup? Dito sa amin. Korea, lahat yan dito sa amin. You check all your banks and even your central banks. Nanggaling yan dito. That's how powerful na binigay ng mga lolo. Kaya nga kami pinili ni Raja. Kasi kami, talaga namang pinalakad kami sa hirap na nakakaintindi kami sa mahihirap. Kasi kung kami din ay ipinanganak with a golden spoon, edi mas lalo kami naging mayabang with all this wealth, with all this. Pero kami habang pinapahirapan kami ng gobyerno, wala silang suporta. Never nag-support ang government. Never nagbigay ng suporta ang gobyerno. Pero kami pa rin ang nag-ayos. Mahiya kayo. Mahiya ang gobyerno. That is a live streaming. And I'm trying to be bold. Because hanggang ngayon, hindi man lang mag-recognize sa amin. Who are they? Their authority is over. Mapilindo rules and the new Mapilindo Treaty will rule. Wala silang magawa. That's why I already asked in 48 hours, pag hindi nila inaresto yung kapatid ni Mama na gumagamit ng pangalan niya, siyang arestuhin ko. Bakit? Conspiracy. Conspiracy is the global, the highest crime of the world. Kasi kaya nandito tayo, bakit nagko-collapse lahat? Dahil inangkin nila ang hindi nila. Pati inangkin. Pero sinunggalian po yung sa studio. Yes. Kaya kayo, ang buong mundo, nagbigay kami ng 5 years grace period mula noong September 16, 2013. Nag-end in 2018. Nagbigay ako ng 5 years transitory into Federal Republic. Kaso lang, since 1973, tayo ay Federal Republic of the Philippines. Hindi pwede, hindi lang yan dahil ni Aquino yan dahil revolutionary government sila. Sila ang claimant. Sponsored nila yan kaya ayaw nilang mamatay-matay. Ang kapatid nito, hindi ko pinapapatay ha, ayaw nilang hulihin rather, at ayaw nilang patayin ang BARM dahil may karapatan sila mag-claim. They are using this entity. Sino ngayon may kasalanan? Di ba gobyerno? Lahat kayong gobyerno is accountable to that. Because you supported the claimants. 666 versus 999. This is the cabal and this is the royalty of today. Now, sa totoo lang, mahirap ang kalagayan namin. Lahat ng katakot-takot, threat dito, threat doon. Pero ano sinabi ko? With God, they cannot separate me with God, with Allah. Siya ang pader ko, siya lahat ang nagbibigay sa akin ito ng wisdom, kaya lumalaban ako ng harap-harapan. With the crown, the scepter, and the throne na nabawi namin. Siguro naman kailangan maging masigasig kami. Magiging strong kami. If they have, in the past, ilalamya-lamya ka ako.
siguro, this time, straight to your eye, you are listening to me. 48 hours, deliver the brother to me. Because from him, I will know the conspiracy that had been the program of the global conspiracy. Ibig sabihin ng dahil sa kanya, siya ang huling baraha at lahat iyan matutuntun. Mismo presidente matutuntun. Dahil bakit? Aliado siya eh. May hiya pa kaya kayo with this kind of interview with our brother? If I were them, resign all of you Congress, of all of you Senate, lahat kayo, wala kayong karapatan because tapos na ang usapan. Ang magpatunay, lost and found document, found in 1985, under my name. Yan ang ginamit nila dahil ninakaw ang identity ko ng kapatid ko in 2006. Sinong i-blame mo dito para sila mag-bow sa King and Queen? Brunei. Brunei, hindi siya Bulkiya. Kung totoong apo ng Bulkiya. Misrepresentation of identity. Stolen Fake identity. king na rin mo, ano, fake, Sultan. fake sultan. Yeah. Yung sa- Fake Sultan. Ngayon, sa araw na ito, walang makagalaw. We are untouchable. Believe me or not, hindi makagalaw ang national local government sa amin. Hindi sila makalapit. Mamatay yan. Kasi, kung mayroon pang mag-destroy sa amin dalawa, there will be an end of mankind. Anong end of mankind? Mabuhay ang mahirap, mamatay ang mayaman. Believe me or not, sa araw na ito, kung hindi sila tumino, national government, local government, matatap 59 years ang utang nila. Kailangan nila babayaran sa taong bayan, sa taong pinapahirapan nila. Yan ang beneficiary. The poor people are the beneficiary of the asset of God. That is my concern. Ibibigay natin sa tama government of the people, by the people, to the people. Not now the political dynasty. They made the people be their slave. We are not the slave. We are the first class citizen created by God. We are not an ordinary. My fight, ilaban ko. Tapos na sila. Illegal government na sila. Hindi ako matatakot sa kanila. You are national and local, you are already illegal government. Until now. Because that was already meant to be. So, lahat ito talagang pinaghandaan na natin. So, ibig sabihin, the consolidation of all the nations through the United Nations. Tungo na United Nations, pati tungkol po sa Desera-Gesera po. The Nesara-Gesara, the quantum, is already designed by our grandmothers. Simula na po. Nagsimula na yan. Ipinalatag na natin yan. Yan ang paraan na para hindi magkaroon ng total crash. No? Pero kung ayaw pa rin nila, nasa kanila pa rin yan. Ngayon, ang Amerika, kaya nga doon ako medyo nawala ng loob. Diwaro ang government, Biden government, Trump government. Okay. And I am supportive of the true government of Trump. Kasi kung hindi natin suportahan, lalong magkawatak-watak kayo, people of America. Bakit? Because alam naman natin. Kasi bakit kami makapagsalita ng ganyan? Because we know. We are now given the authority to speak out for the truth. Inoon pa nga papatayin kami dahil hindi pa tapos ang agreemento. But this time, on the transitory phase, mag-i-end na yung, how many months to go? This is already May, June, July, August, September. May 4 months pa ako. And the Royal Decree 108 states rectificatory form of government. Wala silang magawa because the owner of the sovereignty has the power to impose that. Dahil kami ang nagpahirap ng gobyerno sa lahat eh. Mula presidente hanggang sa barangay. Yan ang political government. Now, bakit kami nakapagsasalita? Dahil ang United Nations, ang governing body,
the Union of All Nations, ang nasa behind dyan, si Tunku Abdul Rahman. Siya ang nag-create niyan. Si Hussein Kamaluddin at ang Emperor ng China. That is Li Chun. Okay, lahat yan. Yung sa Emperor of China, yung sa nakinig po yung sa ibang YouTube, yung sa Galactic TV. Kayo po yung sa lahi ng Dragon family po. Yes. Lahi ng sa China. Yes. Pati- I am appointed, I have my power and authority coming from China. My name is Jussi Milan in China. Kaya Mulan is the guardian of the emperor. Kaya ako, ito, laban. Kaya yun ang gusto ko. Ngayon, talagang totoong laban. Bakit? Kasi sila cover. Ganda harap. No? Gasta, galing, salita harap. Pero likod, patay. Ganyan gawa. Kaya wala nangyari ating buong mundo. Kasi puro sila sinungaling. Kayo po ba Elder of China? Yan. Yung sa mga kinakarato ng balita na parang interesado na katulad sa Korea. Ang Sinasabi buong nila Elder of China, yun ang hinahanap nila. Kayo po ba? Ang Rosin Paulo kami, ang ulo, lupasok. Ang head of the dragon is sulok. I will answer that Ang later. buntot ng dragon, China. Kasi ang Emperor Qianlong is the first Sultan of Brunei in 12th century. Is still alive. Buhay na buhay, 5,000 years. Kasi dito sa Islam, walang kamatayan po. Parehas din sa other religion, walang kamatayan. Kung malinis ka, long live ka. Kung madumi ka, mamatay, malakas ka mamatay. Kasi ayaw ng Diyos Ama. Pabuhayin niya ang malinis na puso. Papatayin niya ang maitim na puso. Yun dahil. Kasi dito tayo, ito lang ingatan natin. Ang political dynasty, lahat ng tao, ginugutom nila. Hindi sa kanila. National and local, saan kayo mag-rule? Hindi sa inyong pong Pilipinas. Ililipat ko sa iyo sa isla ng Noah. Doon kayo mag-govern. Isla ng Noah, puro unggoy ang mga tao nila. Mayroon isang isla. Or monkey. The national and local government, they have to govern there. Because Philippines not belong to them. Belong to the tao. Pinapahirapan nila. Pinagutom nila. Yan ang beneficiary. Tao. Para sa akin, ilaban ko ang tao, ikinugutom nila, pinapatay nila. Mr. Saban, you are now retired as Marine. In 2008, I know you. You speak on the 2008, I know you. You are the General of Abusaya. To prove is Lidianis, my auntie, news of Chicory. Sa Cortaris Commander of Abusaya. I know the program of Simpadan in 2000. So, now you are the personal security of the president. So, therefore, BBM also is Abusaya. Because you are using the... That is conspiracy. Imagine, Wow. Ang ganda ng I know the real Gloria. Gloria is my cousin. His father is my uncle, first Marcos. So I know the real one. Now, he was removed already from the Congress. So, madididik, maano sila. Malalaman at malalaman. Yan ang gobyerno ng katotohanan. Ito ngayon ang laban natin. Now, At sa ngayon, 3 BBM. Davao, ibang bongbong. Mindanao, ibang bongbong. Saan ba ang totoo sa 3? Believe me or not, ako hindi na ako matakot. Anong gusto nila? Mag-draw, dalahin ko sila. Magtali sa kanan at sa kanan, magkanito lang, dalahin ko sila. Kasi tapos na eh. hindi bongbong, bangbang. Tapos na. Ibalik nila na para maunlad na ang bansang Pilipinas as maharlika kingdom of God. Ang mamuno babae. Ay, kaya nga, bangbang. Babae. I'm just trying to be... Christian, 1 year in Chinese, Siti Mariam in Muslim. 1 person.
Basta hiwa-hiwalayan nila sa religion. Kaya na, Ito, tinamlak Fatima. So, Gabi, moon, araw, sun, that is king and queen. The new moon and the new sun will rise again. okay, may tanong siya kanina, Mama. Yes. So, we'll give him the opportunity to ask again. Napakaseryoso yung tanong mo. Hinahanap ba? Talagang Sinong nagpapahanap? ano, yung sa kaya nga yung sa mararaman na yung sa totoo. Kasi kung hindi nararaman ng totoo, hindi pwede magsisimula na yung sa susunod na panahon. Galing mo magtanong. So that means, a-answerin ko talaga yung tanong mo. Okay. Now, the China, ang pinakamalaking pera ng Queen Mama na binigay ng tatay ni Lily Chong is sa buong China. Hinahanap nila yan. By law of succession, alam din nila kung sino. Nasagot kita. Yan ang katotohanan. So therefore, China, Japan, Lupaso, operating as one. It's still the grandfather. Grandfather, yun. The real Japan. Natin lahat. Bakit? Ikaw ano yung dugo mo? No, the real Japan, not the Korea. Opo, yung sa pure Japanese. Yeah, pure Japan. Sa aking dugo. So, hindi yung sa sinungaling ko. Yes, that's true. Ngayon, ang ano natin is a simple answer. Ako pinili. Hindi. Chosen kami ni Raja. Kaya nga, para hindi na mag-away, ang Kiram at ang lahat dito, no, sa side. Kasi Marcos is a code. Italiano, lahat yan. Lahat yan mga codes lang. So, ito ang source, pinalaki ni Pem, so walang pwedeng mag-away. Kasi magkasama na kami. Opo. So, ibig sabihin, masaya ang buong mundo. Kasi yung nag-aaway ng mga kaharian ay pinag-isa ng tadhana. Na ibig sabihin, kahit sino pa sila, hindi kayo maging sultan of Sulu kapag hindi kayo asawa ni Queen Helena. Iyon ang katotohanan kasi hindi nila magawa yun. Kahit kunin pa ni Raja Mamay, ang pangalan ni Raja Mamay ng kapatid, sino asawa mo? Iyon ang tanong doon. Ang pagkaalam ko, I will not be legitimate as Sultan of Sulu in North Borneo Aho, if I will not marry the only daughter of the real Marcos. That sino is Marcos yun? number 8, Ano yan? still alive. Pero sa 7, yan mga piki yan. Including my uncle, first Marcos, the father of Gloria. Ito talagang ito sa ito. And the world is already awakening. Talagang nabuhay lahat ngayon. Kasi Ito, binitaw natin ang katotohanan. ngayon, may matakot pa ba sa atin? Hindi na. Ilabalik natin ang the real Japanese to be the Prime Minister of Japan. Kasi ang nagsabotahe yan Amerika. Opo. Amerika control the South Korea. Opo. Yeah? Opo. South Korea ang Yeah. control. May sumpa. So, the South Korea control the Japan. Opo. Ngayon, parang nakakahiya. Now, May now sumpa. the Israel no longer in power because their flag was eaten by the black bird. Oh, nandyan sa Facebook. Kahit mahulog ng flag nila, wala na silang power. The new Israel Close country. is here. Nandito sa atin. Okay, Raja. Bumagsak na Israel, bumagsak na Amerika, bumagsak na Japan, South Korea. Idasal natin sa Diyos Ama. Ibabalik si Trump sa President of the United States of America para maibalik ang totoong Japanese to be the Prime Minister of Japan. Opo. Si Trump lang pwede. Ito si Joe Biden, Illuminati. Opo. I would like to Illuminati. I am not afraid to him. I would like to clear that up. It's not Trump. Kailangan siya mag-resign. It's Queen Helen of the Rajak
and King Mamay that will have to design everything for I the advise him to resign immediately on this interview today. Opo. Always, Dapat sila yung sa bibisita po sa inyo, tapos interview. Tapos, Yes. Lahat ito. Kagaya sa Russia. Okay, lahat ito. Russia, Malaysia. Yes, the one that we have, Republic of Dominica, you know, we appointed. you know, brother, what will happen to Turkey? Turkey. Turkey. Opo. May lindo, marami na yan. Turkey is the key of all supporting the terrorists. Alam niyo ba? Yeah. Because of the Hashemite, they will not return back the social. They borrowed They borrowed power. the Hashemite Sultan Lobo. Where the one in Syria is the one who trained the terrorists because of the two sons of Chairman Miswari. Abdul Karim and Sayyadi, based in Syria. What will happen? And now in Brazil, they create their own God. What will happen? What is next? Come to the Philippines, come to Indonesia, Malaysia, Brunei. Maybe Brunei back to the sea. Kasi ginawa yan siya ng lolo ko. A seed, only a seed, you know? A seed of, ano yun, yung grapes. Opo. They threw it away to the deep sea and become Brunei. That is the historical, Yeah. that is the mystical side. Yeah. The divine side. Masyadong Pero yung marami. katotohanan, Maibalik yan siya. ang katotohanan, Maibalik yan siya sa dagat. okay. Galing sa dagat, ibabalik sa dagat. Pero ang katotohanan, it was created by the grandfather na maging Brunei yan, para maging caretaker sana, magbantay sa atin. Ginawa ang Malaya, Semenanjung Malayo, the Federation of Malaysia. No? Kaya nagawa ang Federation of Mapilindo, itong agreemento na ito, sa katunayan na maprotektahan lahat ng asset. So ngayon natapos na yan, so with the secretariat na meron na tayo, mapapatawag na ang buong mundo. Kasi legal ang process ng pag-upo namin mula noong May 13. So ibig sabihin, ang totoong tagapagmana, yan lang naman ang gusto mong malaman. The heirs and successors has already been installed and proclaimed as the King and Queen of Mapilindo. Other than that, this is a continuous process. Kasi lahat ito, merong mga trono na kailangan bawiin. Susunod-sunod na ito. So yan ang dahilan bakit kami ni Raja Mamay has been really designed by our forefathers to become husband and wife. So that no more to fight for the asset. Instead, we consolidate it on for the new generation to come. Meron tayong opisina na po pwedeng puntahan anytime na yan ang magpapatunay na lahat ng countries ipinapatawag na para ayusin ang bagong agreemento na sasign na nila. No? Lahat ng head of states, kung ayaw nilang pumunta, goodbye, you will be out with the federation. Yun ngayon ang kawawa ang tao. So therefore, I would recommend makipag-ugnayan na. Now, ang sumpaan ng Japan at ng Pilipinas, di ba hindi nakauwi? Sino yung general na kailangan dalhin ko ang espada sa imperyo? Meron yun. Nandito sa akin yan. At iyan ay dadalhin bilang symbolic na talagang ang dugo ng Japan na nagprotekta dito sa pagbantay ng ating kayamanan. Di ba masakit? Ako Japanese. Ako yung, ibig sabihin, akong inutusan ni General, yung talagang general na nag-imbak. Di ba pati sila inilibing ng buhay para pantayan yung kayamanan na yan? At bakit ngayon sinasalahulat ng ibang tao? Ibig sabihin, sa panahon natin, pati yan sila na nagbantay. Itatawid natin sila doon. Kasi sila ang nagbantay dyan ng ilang taon para bantayan ang kayamanan. Kaya walang may nakagawa. Sabi sa inyo ang Sierra Madre, sa inyo lang ang Sierra Madre. Ang laman, amin pa rin. Maraming salamat po. Kasi, ang hirap kasi, maraming umaangkin. Amin ito. Amin ang Central Bank. Sa inyo na lang yung pangalan. Pero ang laman, sa amin pa rin.
Yun ang ibig sabihin. Lahat to yung sa inyo po. Lahat. Sa kanya. Sa pamamagitan ng sa inyo ng papuntang sa yung sa Panginoon. Yes. Panginoon, galaxy, tapos yung Lemuria. Yes. Ganon po yung talagang lahat ng kapangyarihan po. Yes. During the World War II, ang tatay ko, guerrilla, Master Sergeant, 16 years old. Ano po? Sila ang nakahuli kay General Yamashita. Ano? Yan si Julas Bichua, si Commander Snake. Sumandas. Snake. Ahas. Ahas. Nag-surrender si Yamashita sa kanya. Ang sabi ni General MacArthur, huwag mong patay, hintay na kung makarating. Kasi magkapatid yan eh. Isang tatay, dalawang nanay. Pagdating ni General MacArthur, pinali. Go back to Japan. Paghuli also ni General MacArthur, ang sabi niya, Yamashita, huwag mo patay, hintay na. Wala sila namatay dalawa. Pero lang, ang pag-surrender ng Hapon to the Hiroshima, right? Kasi sila yan ang atomic bomb. Ayun lang, nawala lahat. Hanggang ngayon ang Hiroshima, wala. Same thing ang sa ngayon. Kung sino pa ang country hindi sumunod sa katotohanan, I will advise Donald Trump to release the atomic bomb so that they become water, Pacific Ocean. May nakareceive po yan. It's not Trump again. Donald Trump. It's not Trump. It's not Trump again. Okay, the power is back to Lucas. We give them order. We give them order. We want to give order. We want to give order. Yes. Naman, dapat to yung sa babarik po yung sa inyo. Naibalik na kasi. That's why I am telling Raja. It's not anywhere in the world. It's not Nakapunto po anybody. yun sa The superpower is now with Lucas. That is the truth. Ang authority ng Sultan Sulu. Pwede po ako masasabi po yung sa Torah. Kasi nakakonect po ako sa Facebook tsaka no Twitter. Yes, that's true. Pwede po ako yung sa sabihin ko sa Oo. dapat to kayo ba bibisita po sa yung sa dito. Itinakda po ito. Itinakda ito, brother. Kasi kung ibigay mo pa sa kanila, nagkamali na sila. Kaya nga binalik sa puno. Kaya I am telling Raja, we cannot order them anymore. We can do it ourselves to rectify the entirety of all the United Nations member because that is governed by the sovereignty of Lupaso. The United Nations sovereignty is from us. Kaya ba paano mo masabi na hindi kami naka-connect sa pusod ng United Nations? ICJ, International Court, ang sovereign niya nang galing dito, inumabas. Ang 7 sovereignty, yan ay 7 layers up, 7 layers below, lahat ito. That's why, Raja, this is the most powerful entity in the global earth. Welcome to Maharlika, Kingdom of God, Lupasug Empire. That means, namugad na, bumalik na sa lupa ang pamumuno ng iisang Diyos na. Kasi kung hindi natin gawin iyan, at ang pinakalulungkot ko, marami pang hindi nakakakilala. Pero yan ang pagpapakilala, yan sa puso mo, sa puso nito. At iyan ay malalaman na kung sino talaga ang bumaba sa lupa, sa lupang pangako. Kaya nga, dito nakikita natin. Kasi, we must be purified to be able to serve the new generation. As Raja Mamay said, na dito nagkakamali tayo. Dito nagkakamali tayo. Ito ang nagtutulak dito para magkamali tayo. Simple lang ang request ko sa mga lahat na nakikinig. Know yourself and know the God that lives in your heart. Kasi doon ninyo makikita kung anong ibig sabihin ng pamumuno ng Diyos Ama sa lupa. Kasi lahat ito hahawiin. Lahat ito pinagbigyan na lang ng pagkakataon. Siya na mismo ang humahawit dito. Ibig sabihin, lahat ng ginagawa namin as king and queen ay Lahat ng creation dapat to ibabalik po sa inyo.
Ibabalik dito, ibabalik Tapos, din ibabalik. namin sa kanya. Hanggat sa Panginoon. Yes, yan ang essence. Nadaan sa inyo, sa babalik sa Panginoon. Yan ang Alam mo, ibig ako sabihin. ngayon, nagpakikilala na ako sa national and local. Sino ako? Hindi na ako magmaskara. Opo, hindi maskara po. Pero in Hindi term of katulad po danger, Hmm. hindi nila ako magalaw. I have my poor son at the back of me. Matatangkad yan. That's why you are Lemurians. Matatangkad. Opo. In terms of danger, lumalabas yan. Tingnan ko nga kung meron kang pamilya. Hindi sila pwede lumalabas. Because we were talking, no, I'm just Hindi kidding. ako nagpakilala na ako sino. At Pero least, in terms of danger, hindi sila makalapit. Pero ang kailangan ko rin yung matataas. Top position, not ordinary person. Kung siya ay pinakamataas, hindi siya makalapit yan, bumagsak yan sa unahan. Kasi ako lang ang binigyan ng baril ni Jose Rizal. Binigyan ako ng baril. okay na yan. That is your secret. Sigurado- Mamaya, kunin ko yung pamilya mo. Sigurado na yung sa marapit na po, yung mararaman na yung sa tunay na yung sa pinuno sa Japan. Yung sa kasi ngayon, hinahanap ko na sa aking kaibigan, yung sa sikat na YouTuber, Ichibe, siya nga yung sa naghahanap. Kaya, marapit na lumabas. Tapos siya nga yung sa hatid na yung dito, ng tunay ng pinuno sa Japan. Yung Kasi sa tunay iisa na, opo, Sabihin mo yung naghahanap sa amin. opo. Mag-imbita siya sa amin. Pwede pa ako yung sa pupunta sa Japan, tapos pwede ako hatid. Sila ang pupunta. Dalawa sila dito. Okay. Yan na ngayon. The Secretariat is preparing kasi pupunta rin. Magsama kayo punta embassy. Kasi merong ibibigay kami sa bawat imbahada ng buong mundo. Yan ang ibig sabihin kung paano magsama-sama lahat ng mga miyembro ng United Nations, lahat ng gobyerno ng buong mundo, lahat ng militar ngayon magkaisa. No more war. Opo. Amen. Huwag na huwag mag-umpisa ng giyera, walang backup. We will not release your backup kung kayo ay mag-giyera. Marapit na po ba yung matatapos ng Ukraine war? Tapos na. Tapos na po? Kasi wala rin siyang magawa. Wala na po yung sa pera. Wala na po weapon. Wala. Pati yung sa hindi po sila magsisimula na yung sa China tsaka yung Japan war, Taiwan war. No Wala na more. po, wala na No po more. pera. No more. After May 13, the Black Fatima, the Mama Mary, see to it that peace and prosperity will reign into the global earth. Pero ang hiling niya, walang giyera. Walang hirap po. At hindi ako papayag na meron pang giyera. Mismo sa Mindanao, sinabihan ko na sila, lalo na yung mga gobyerno doon, na local government, gobernador, congressman, ayaw nyo sa akin, mas ayaw namin sa inyo na kayo nagpapagyera, may kasalanan kayo, may pruweba, dahil lahat ng BIFF nagsalita na kayo ang nagbayad para magkagyera. Di ba masama yon? Ayun, kawawa sila. Yan ang katotohanan para mailagay ang hustisya. Yan ang gawa ko ngayon. Ukraine, bakit ka nagpatay? Ikaw, Russia, bakit ka nagpatay? Kahit anong mangyari, isasalang sila sa sovereign court. Hindi na sa ICJ. Ayaw nila, no? Sabi nila, mambabatas Pilipinas, hindi kami pasok. Dahil alam din nila, tapos na yung otoridad ng ICC. Sino ngayon magpataw? Ito at ito, in the name of the divine justice of the sovereign court of the seven Macdum of the Lupasog Empire. Amen. Yan. Maraming salamat po. Yan, ganun katindi. So ngayon, at least masaya ka kasi your mission is accomplished. One thing, kasi kahit anong gawin nila, hindi nila makuha ang pera. Bakit? Walang mag-aproba sa inyo po. Kahit anong gawin ninyo, magpaligis na kayo sa train o kaya sa pison, hindi nyo pa rin makuha ang pera. Pasalamat kayo, ang pera na yan ay inaayos
para ang buong sangkatauhan makinabangan. Maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat. Arigatou gozaimasu. Okay? At least na makita ng gobyerno ng Hapon, ng Japan. Pwede po ako yung sa makipag-connecto sa Yes. tunay na yung sa gobyerno sa O yan. tunay na yung sa emperador. Ganon po yung sa ganyan maraming tao nga naghahanap po kasi sigurado yung sa lumabas po yan. Ang hinahanap nila, isa lang. Opo, hindi marami, hindi kagaya sa mga Bongbong Marcos. Yung sa dapat to isa lang. Tunay na yung sa pinuno. Kasi yun ang sinasabi ko. Mismo doon sa mga inutusan ko, nagkamali kayo. Bakit? Tinakpan nyo kami. Instead na noon pa nilabas nyo kami, hindi sana nagkagulo ang buong mundo. Sino ngayon ang sisisihin ko? Kayo. Kayo ang nagtakip. Kayo ang humarang. Kaya nag-collapse ang buong mundong central bank. Hindi ko nakasalanan. Marami kayong trabaho gagawin. Sumunod lang kayo. Yun na yun. Maraming salamat po. Maraming salamat. Ang ating interviewer, ako tuloy ang nag-interview at ang mahal na hari. Pero salamat ng marami kasi ang pagpunta mo dito ay magbibigay ng liwanag sa bansang Japan, sa bansang China, at sa bansang Lupasul at sa buong mundo. Pumasok na yung emisaryo, pupunta na ng Russia, emisaryo kita ngayon, pumunta doon, at marami pa, kasi marami pang darating. Alam ko na ito ay paraan ng Diyos Ama, ng Allah, ng ating mga ninuno. No? Lalo na, kasi para wala na may maggawa ng kung anong pagkuha ng mga kayamanan, kundi ang bansang China, bansang Japan, at ang Lupasul, protektahan ang yaman ng buong mundo na nakaimbak dito sa lupang pangako. Yan ang dahilan. Dahil ang kayamanan ng Western Europe, ng Europa, lahat iyan dinala dito. Dahilan para ito muli pagsalusaluhan ng mundo. Bakit dinala ng Japan, ng Southeast Asia, di ba dahil sa giyera? Yan ang pinagsisihan ng Japan. Pero ito tatapusin natin. Marami akong gagawin on the side of the divine para lahat itong mga Hapon. Kasi kami, kilala namin yung bantay ng bawat tunnel eh. Na Hapon mismo nagsasalita. Si Pandobo, yung sa kilala po yung sa kayo lahat ng tunnel. Kaya alam namin kung saan yan nakaimbak. Opo. Kasi alam din namin kung paano yan ayusin. Kaya pakisabi sa pamilya ng mga Hapon na hindi na nakauwi at dito na sila namatay, at least pasasalamatan ko rin sila. Kasi kung hindi rin nila ginawa iyon, ang giyera ng doon, kukunin din nila doon sa inyo. At alam ko rin kung paano ninyo hinawi yan dito lahat. Maraming nakalibing sa karagatan. Maraming nakalibing sa kabundukan. Pero yun lang ang sabi ko sa inyo. Huwag niyong pakialaman dahil ang bantay niyan na malaking ahas, lalamunin kayo. Okay, yan ang ibig sabihin niya. Mahiwaga, pero makapangyarihan. Ngayon, pagdating sa China, pagdating sa Japan, pagdating dito sa Lupasul, iisa lang ang ating kinagalawan. Mabuhay tayong mapayapa, mabuhay tayong maluwalhati, mabuhay tayong punong-puno ng grasya na galing sa Kanya. Maraming salamat. Alam ko na hindi matapos-tapos yung pasasalamat natin dahil naintindihan ninyo. Dahil alam ko ilang araw na ninyong talagang tinatawagan si Dato na talagang gusto niyong kausapin ako na nagkaroon pa kayo ng aberya, yan ay mga harang, yan ay mga spiritual, bakit ayaw nilang lumabas tayo at maisang bulat ang katotohanan. So, ngayon, at least you can speak in Japanese now, at least masabi ninyo, kahit kunin mo na isang oras, just to tell them in Japanese the truth of what we have. You can go straight there. Ayun ang lakas niya. Go ahead, in Japanese. 日本の皆さん、こんにちは。本当に今日は素晴らしいメッセージをマハリカキングドム・オブ・ガッド・ルパソル・エンパイアのキング・ラジャママイ
王様とクイーンヘレン女王様のメッセージを聞くことができました。本当に感謝です。日本の本物の一番トップの人、まだ誰かちょっと私たちにはわからないですけれども、私たち探しています。その本当の日本のトップの人、日本でも一兵衛さんとかいろんな人が探しています。どうかここの場所、フィリピンのこのマニラ、ここに来てください。どうかお願いします。本当に真実な真心、本当の心があるのでしたら、本物の日本人のその一番トップの人がここに来てください。過去の歴史は本当にミステリアスで、私にもなかなか理解できない部分がありますけれども、このルパソグエンパイアの祖先の方々が大金をはたいてユナイテッドネーション、国連や、国際連盟、国際連合などをコーディネートしたということなんです。ですからそこへみんなが戻ってくる。世界中の国々の人が戻ってくる。そのことをどうかお願いいたします。トランプさんもどうぞ来てください。私もメッセージ、ツイッターやフェイスブックを用いてトランプさんにもいたします。どうぞここに戻ってきてください。そしてそれぞれの国の人たちがみんなこのルパソグエンパイアのここでこの王様、女王様、お二人としっかりと手をつなぎ合って新しい平和で豊かで幸せな世界を作っていくようにどうかお願いします。世界のリーダーの人たちお願いします。どうぞよろしくお願いいたします。以上です。皆さんどうもありがとうございました。感謝です。Maraming salamat. Talagang Na-emotion na ikaw.